Maayong aga din sa tanan. Dalayaw na Ginoo sa siniaga kag umibig sa ito sa atong pagbuhi nga yayon mo kita sa siyang balay buwanan sa pagsimba, sa pagpamati and mag-fellowship sa atong parehas nga Kristohano. Sa siniga diyon magpadayon kita sa pagpamalandong sa atong tema, no? Shifting from foundation to mission. Mga utang sa Ginoo, one of the most dangerous thing about a weak foundation is this. Kung isa, abot na rin natin ang atong mga pertahan sa balay, pulukuan sa balay, labi na if made of wood, bakod pa. Pero, pag pupo mo, wala na nalikunod sa sulod. Oh, no? Relate batch, no? So, you usually do not notice it during peaceful season. No? During peaceful season. Pero kung tubuan mo na gamit, keyboard ka na lang, narusdak na. A house can look beautiful, stable, successful, and complete, pero sa sulod sina, ang foundation gali is already failing. So sometimes, miski ganing mga manamit nga balay, kabilanin nato namin pa sa sagwa, pintaran gali, pagsulod mo, dang nagalibuba. Maunod ko sa Ginoo, mag-focus kita subong since naligat to a wise builder, no? Subong na, okay ka, verse 26 and verse 27, no? Ang ginatawag rin buang-buang or foolish builder. Yung foolish builder was not lazy in building. Nga, kaya lang siya, nagpatupod siya, nag-build siya. He still built a house, nagpatindog, nag-invest mo sa iyang mga tineon. He still created something visible na makita sa tanan. Ugaling, kaya ang problema, ang kalidad, no, sa iyang pagpatindog. Kung isa, sa pagpatindog sa balay, nagpapalitan kita sa mayong mga panday. Amen? Yes. Kung hindi natin mayong panday, sigurado nga imbes nga bangko ang ginapobra mo, birha ang ginapobra sa imo. Imbes nga ang pertahan, may gurnag, lain yung butang. No? Many people today are exactly sa sining this builder. Pero wala naman gina-general. Some of us, or halos na lang sa ato, nag-build kita sa atong mga career. Ang atong relasyon. Ang atong ministry. Dili sige magaluna. Social image. Wala mo din gusto nga yes, profile pic sa Facebook o wala na. O, ginatingwaan ka ginayang na tago mga ito nga profile pic. Kaysa sa picture pa lang, mabalaan mo na nga, ay guwapa, ay guwapo. No? Sige, online identity, future plans. Even galing mo yung iskulahan, di madutang ko na. Kung pila ka nakabatsilor, kung pila ka nakamasteral. You now deal with the deeper condition of the soul. So we live in a generation that loves quick building. That's why nauso ang instant noodles. Instant coffee. Subog may instant naman nga luto sa kanton. Kita ko mo sa mga Korean. Butangan mo ng tubig, dugay bukal na, luto na. No? May agad na, may sabi na kasanang na wala na yung naluto, shirataki rice. No? Iba daw ito mga tao kung nag-rice. Butangan mo lang gininit, luto na. Quick success, quick influence, quick spirituality, quick ministry, quick healing, quick relationship, quick child. No? Mga utang sa Ginoo, sa sining ng mga henerasyon natin, nakikita mo ito, kung instant mo, hindi ka na lang makabudlay. But God has
in shallow building. Ano gusto ng Diyos? Because anything built quickly without depth usually collapse with pressure comes. Amo na nga kung isa kabalay, ang pundasyon hindi mabakod, kung wala ibiging lubong, ang iyang mga, tawag ni? Ang iyang mga pundasyon, ano lang din, nabaw lang. Okay pa na, matinyan ko, 3 years, 5 years, sigurado, after sina, kibog ka, inubalik, tiwig na. No? So, because anything built quickly without that usually collapses when pressure comes. Kaya naman Jesus, and Jesus says, the collapse will be great. Ang background and geographical study sa sining na text, gusto ko lang i-share sa inyo, no? This passage is the conclusion of the Sermon on the Mount. Blessed are the poor in spirit, Matthew chapter 5. And then there is a conclusion, 6, 7. So may mga chimpo ka mo, namin kasama, no? Following chapter and ang previous niya chapter. So there is a passage where Jesus taught about righteousness, pagkamatarong, pagpangpuyo, pagpatawad, purity, ang pagsalig sa Diyos, kag ang genuine na obedience, ang pagtuman. And then si Cristo nag-end with 2 builders. Because Christianity is not just about hearing truth. Hindi lang na, kung kuda ka kumati, hindi. In 1st century, makita natin, no, sa context ini, in 1st century sa Israel, many areas contain dry valleys called wadis. Gusto ko i-show sa inyo, ipakita sa inyo ang 1st century map. So, masina. Ang kumakita natin nila, bala ang color brown na nadugadat-dagat. Ano na siya ang nagdadry ng mga place during summer season. And then, naman, ang shaded part, isa na sa mga lugar na kung sabihin, kung magbinaha gani, nagataas nila ang tubig. Same man ito sa mga nagdadat-dadat. So, mga ito sa Ginoo, nga ang hinimot ni nga ilustrasyon ni Cristo, kaya ang mga tao dili, during 1st century, nakalili sa ilang geographical nga sitwasyon. And kung makita natin, during summer o kung dry season, ang tao, naghinimok, kapatindog sila ng mga balay. Kapatindog sila ng mga balay. So, most of the year, these riverbeds look harmless. Doon ka flat, kabakod, no? Flat, dry, convenient, easy to build on, no? Ang mga subong modern na lugar sa the Western Bank, sa Gaza, and the Western Jordan, partly sa southern regions ng ancient Israel. So, para sa mga hindi patient na mga builders, ang sandy ground look attractive para sa ila because hindi ka natutugtog sa dalong pagit. Kaya pagpasad mo sa balay, gamay na tuktot, balay na dayon. So, it requires less digging. Kaya construction, mas dasi, mas hapos, less ang gasto. And the house could appear finished sooner. So, ano pa? Ang Israelites, nalakihan lang sila sa huli na klaseng sang bukutang. Gusto nila lang mga Israelites, hindi sila nalakihan sa mga mayong panday. Gusto nilang kinachupik sila. Okay, pero di magtanan. So, but experienced builders, experience. Ako isang mga kung saan, mga panday, mga eksperensyado, pero mga sagad yung mga panday na, experienced builders, naintindihan nila ang geography, climate sa Israel, sa lugar. So that's why, kung experienced na builder ang nagtukod sa iyong mga balay,
sigurado gid nga kung magpatingkog siya sa balay, makut-kut gid siya dalong-dalong. Kaya nangibalo siya nga kung magbaha, ini mga nadat-dat na daong, pag ini mga shaded part, malumos sa tubig. Flash flood ang magwa. So during rainy seasons, water rushed down from hills, into bukid, and mountains into valleys. Mga kita na yung lugar ng tubig. Doon pa rin, wala sa natabo sa bago, sa naligan. Nangita, ano ang tubig. Flash floods would suddenly crash through dry riverbeds. Sabi na rin natin, subong ang Buenos Aires, gamay kong subasong muna, subong nagdapat. Kung mga subong ang sitwasyon dito. So, makita siya sa makita daan ng tubig. Kung ang balay mo, lapit sa riverbeds, kung dira ka katindog, kag hindi bakod, ang pundasyon, di madala ka sa baha. So a house built on surface sand would not survive. Pero a wise builders, nalang siya, kung siya dalong, nagputong gid atong bedrock. Kay miskiya ba kaon, mano siya, makasurvive yapon. So the process, ang process galing ni, slow, budlay, kadirty, kakapoy. Ano na ang process? So si Jesus nag-use ng sinibutan, no, geographical reality sa pagtudlo sa kamaturan, no, spiritual truth. Sa kabuhay na ito, shallow life survive calm season. Kaya na sa kabuhay ng tao. Deep life survive storms. So, sa sininaga, pamangkot ko. So, what exactly made this builder foolish? So, what exactly made this builder foolish? Ay lack of intelligence, lack siya sa ibalo, lack of opportunity, lack of knowledge. No, ang ini ka foolish builder, hindi siya yung lack of intelligence or lack of knowledge. Kundi, ini nga foolish builder, his foolishness was deeper than that. Kaya may ibalo siya, pero wala i-apply sa iyang kapatid. Tatlo ka kung malandong ang butang atong nakuha, dire, una, give, mo, sa Ginoo. The foolish builder heard truth, but never let truth change him. Tanan kita, nagpamatik sa wali, every Sunday. Nagpamatik pa tayo devotion na sa mga cellphone ka. Ini a foolish builder who heard truth, but never let truth change him. Everyone that heareth this saying of mine and doeth them not. Ako na ang bala, mapaliw ko na i-erase sa Matthew. No. Okay. Sa previous. Sige na lang. Ang Greek word dire na heret, no? It means to listen carefully, to hear instruction, to receive teaching. This builder listened to Jesus. He was exposed to truth, kahibalo siya sa kamuturan. Probably nag-admire siya sa pulong, na-impress siya sa pulong, but si Kristo naghambal, he doeth them not. Ang muling tawag siya nga, buang times 2. Buang. To carry out, to practice, to apply. Ang word ni kaduhin, kamo na siya. To carry out, to practice, to apply, to carry out intentionally. Ano? Bungod. No? Sa campaign ba lang, hindi na ako mag-mention kung sinuhan sila, pero gampang luwang bata. Samtang gampang sila, very sa ano ka? Busy, pari ako sa loob. Sino ko? Dali kapit. Sorry na. Pamakot ko isa singko, di ba hindi mo mungot? Ang ba sa isang gawod? Makakot ko sa Ginoo. Kung kayo sa kung pangalarag ka lang, ginang kung doon mo. Tsak pa man. Kung doon ko yan.
Mag-ministry, kung doon tagid. Magugod sa choir, kung doon tagid. Magpamati wali, kung doon tagid. Ang pagbago sa atong kabuhi, hindi na ako makamuni, hindi na ako makamuna, kung doon tagid. Intentionally. The foolish builder had information without transformation. Ang pulong, hindi niya para i-impress lang sa tao. Para lang ma-admire ka sa pulong. Iniya for transformation. Okay. Ini mo lang word na foolish. Araw. Foolish, ang word na foolish. Ang word na foolish comes from the Greek word moros. No? Hindi ito moros, ha? Moros. Moros. No? Ano ba sinalan? It means historically done. Morally careless. Someone who rejects wisdom despite knowing truth. Nakabalo na din siya, nakabumingin siya to, pero hindi niya pa sundon. Kaya siya, moros. Foolish. Bala si Tito, halan ni moros yan. O, sige. Kung sino man Tito, ano pa pangalan sa inyo, kabalo ka na kung nung sige. Okay, biblical foolishness is not lack of intelligence. Ang pagkabuang-bukang, sige gamiton ka na rin ang word yan mo, nambal sa Bible mo. Hindi na ito siguro na wala ka na yung balaan o kulang, hindi mo na yung balaan. Ano na siya? Ginpili mo nga hindi ka mag-ibalo. Amo na yung bukang-bukang. No? It is knowing truth while continuing to ignore it. Kabalo ka naging, nagla sa talan, kung magtabok ka na, maipit ka, kaya wala na sa may example, darating sa school, ang salakyan ko, nagawin na ako na. Kung wala na sa traffic enforcer, baan ka na? Di kung nisilisika, kung pigang tabo, sandwich kayo. There is no truth while continuing to ignore it. Okay, practical application para sa ating tanan. This is one of the biggest dangers in church culture today. Na people can hear sermons weekly. Sino di wala din daw sinabi na rin sa January? Praise the Lord. Nag-post Bible verses. Nag-cry during worship. Pero wala nambal sa mga palahibihan. Kasi kung maglaway ito sa una ulaw. Attend conferences. Ano ba? Nag-serve sa ministry. Pero ay ang video, yet still never truly surrender to God. Yet still never truly surrender to God. Hearing truth is not the same as obeying truth. Ang pagpamati at ang pagtuman, different sa mga dua. Kaya pwede ka mamati, pero hindi ka magtuman. Pwede man matuman ka, hindi ka mamati. Budlay-budlay, pwede no? Paano ka magtuman kung wala ka namati? Mahukad ko sa Ginoo, some people know exactly what God has been dealing with. Ano isang mabutang? Unforgiveness. Pag-compromise. Paborito sa tanan, fried chicken, fried bugal. No? Unhealthy relationship. Kamusta ang relasyon mo sa buong? Kamusta ang relasyon mo sa buong? Mga tinago, masala. Inconsistency. Lack of prayer. But instead of obeying, they continue building. Miski kabalo kita kung paisa sa kabalingon ka na wala akong kapatawan, may ginakompromise ko, may pride ko, unhealthy akong relationship, may mga gitago ko masala, hindi ko consistent, hindi ko pala pangumuyo, but I still continue building. Kapag abot sa bagyo, ano matabot? Nagmiragamak kag na wasak. Eventually, the outside grows larger than the inside can sustain. And that is dangerous. Brothers and Christ, pinibutang ba lang, no? Nga
purpose. Because public strength without private, no, that eventually collapse. Nga, pwede ka nakabuild sa public, but ang private mo, hindi gali intact. No? Hamba sa James chapter 1, verse 22, na may ang kuyang pilunggong binabasa, hambala, sige, din ako. Hindi lamang kamo magpamatig sa pulong sa Diyos, kundi dapat, tumanon ninyo ini. Kaya kung hindi, ginagayaan ng ninyo ang inyo kaugalingon. Sino ginagawa? Si pastor? Ay, hindi ko niyan. Gambal ko niyan. Sino? Ang nagpamati. Kung nagpamati, pag wala ka nagituman, hindi na ganyan kinakanan ko rin gay-gay, wala na sinira ka Pag wala nagituman, sino ginagawa? Kaugalingon pa. Okay. Ang una, the foolish builder heard truth, but never let truth change him. Ikadua, kaya ang mga baptist, 3 points, amoy ako, hindi natin lugar, tatlo, ito kapuntos. Okay. Sige. The foolish builder choose convenience over death. Kung may alagyan, o kung sa inyong mga balay, di ba namin mag-agi sa shortcut? No? Dari lang ito ang shortcut to. Sa may mga private car, di ba dali ka mag-agi sa Sinay, pagkatos mo kolor? Alam mo dali sa'yo. Ano pa? Kung magpasan ka, lalos ka mo, dali ka mag-agi sa San Salvador. Kay, hapos, agyan, mas, dasit, wala, traffic. Sige, ang Greek word ni balasang san is amos. Amos. Ang meaning, loose ground, shifting surface, unstable soil. Sand was easier, no deep digging, no hard preparation, no delay. That's why, kung magadto ka sa mga baybay, kanami itong kubra sa mga sandcastle. Kaya kung kungko kanda, dugay-dugay, meron na may sandcastle. Pero kung pamanday kagidya, makapoy no? May kinaulan ko sa pinupukpok, may patilyo. Ano pa? Dami ko pa sa kinaulan mo. Manglagari ka pa. Dami ko pa sa kinaulan mo. But in sand was easier, no? The foolish builder wanted quick progress. Mauna ko sa Ginoo, kung amunin atong pagpangalagad, kung amunin ang klase sa obedience, ang amin sa aton, spiritually, many people still choose sand because sand is easier. Kung ang ibig magalo na, magpakahapos naman, ay, hindi na ito sa outreach, good ba ito? Bailo ka sa ibang outreach, parang ng mga outreach yung mabatang dahil sa ito. But did you know na namin na gamit mga lugar na may makatulat ang hindi ka baluon? Kaya mo ba nagalatabot sa mga disciples? Wala ka sila baton. Challenge ko na gani. Some says, do what feels good. Avoid discomfort. Stay shallow. Look spiritual instead of becoming spiritual. So, keep God close enough for blessing but not close enough to confront you. Hindi man tanan, pero ang kaysa, ginapili lang ng tulong kung gusto tayo natiyan. Pag-giving ka blessing, open arms niya. Yes. In the name of Jesus. I receive it. No? Declare it. I claim it. Mo ba na? Pero pag forgiveness na gani, love your enemy, o tabi na lang ang mga pride, hindi lang naman ay, lain lang. God's promise without discipline, ministry without character, healing without repentance, influence without holiness, purpose without proving, but God builds deeply before He builds greatly. Tebenta, balik na to. Anong harap?
sa atong mga bransyadong tubo. Anong aral sa atong pangunang sunod? Digging deep hurts. No? Digging deep hurts. Slow ang process. Balik na sa first century ng Israel. Builders have to dig, through layers of loose and hardened soil before reaching rock. Sa elementary, discuss ng mga teachers, no? Mayroon na siya, may layer yung lupa. Kag ang pinag, hindi ka tigta ang bedrock. Before ka maka-reach dito, pero pa naman kinuputanan, ganay. Same na siya sa kabuhi. Spiritually, God often digs through pride, insecurity, fear, bitterness, selfish ambition, emotional dependence, hidden woods, and honestly, madamang sa mga katawan, stop God niya during sa sila digging stage because hindi na sila comfortable. Tama na, Lord. Dari na lang ko asa sa kalasyon, Lord. Doon kasakit na ginasa pinahimo mo. They would rather mapili na shallow than may alasang hindi. Pero, tandaan ka, ang shallow, ang classes ng formation, cannot carry heavy assignments. No? Cannot carry heavy assignments. Mga ko sa Ginoo, kung mapamili na ta ang shallow ng yapon, pwede lagbi kang growth bit. Di ang growth. Kung i-apply ka rin sa mga kabuhi, some relationship collapse because they were built on emotions instead of godly foundation. Na kung ano lang aral sa feelings nila, tiyan mo lang rin. Feeling ko manay ko ma-praise and worship ko. Sige, praise and worship. Next week, feeling ko manay hindi na praise and worship. Sige na. Hindi ka ma-praise and worship. Feeling ko manay doon ma-attend ko women devotional. Sige, attend women devotional. Feeling ko manay dito mag-attend women devotional. Huwag mo ang nagalibog yung ulo sa mga sina. Kami naman kasi isa, galibog ang ulo sila mo. Ano naka-base ng sinasyon? Sa mga kapismel naman na, kaya parang mga tanan mo na, dala sa ako. Feeling ko, pastor, hindi ka nakakatawa, hindi ko kapapigil. No? Feeling. Hindi ko naka-base lang sa emosyon. Paano ang atong godly no foundation? Some ministry nag-collapse na yun because tungkol sa emosyon. Some believers collapse emotionally because their peace depended entirely on people. Kung anong ginahambal sa madla, nagawa sila. Some leaders burn out because they built public platforms without private intimacy with God. Storms expose what success can lead to. Ining mga bagyo, kisabala mga natural disaster doon pahukaw pa man sa atong malibot. Kung wala na linog sa perte, wala na expose ng mga flood control. Kung wala na bagyuhan kung sa maligad sa Cebu, wala ito na expose na damo ito galing sa ilasang. Sige nga, hindi na ito mag-support. No? Storms. Actually, wala na isa lang storm mo. Kung tarawag ta. Kaya maabot, ginasaya, hindi ka naman kung pero wala kang gagawin sa lata ha. Pero pag hindi ganun ba ako, ma-expose yun kung anong harap sa sunod. Hamba sa Colossians chapter 2, verse 7. Magpanggamot ka mo sa iya kag magtubo. Magpakalingkod ka mo hasta sa pagtuo maging tudlo sa inyo kag magpasalamat mo kamo pirme sa Diyos. Ano ang ba sa Diyos? Magpanggamot. Parang magtubo. Huwag siya nagambal, sige pabigyan ka lang sa balas. Dirak ka lang. Pero pinaging courage, kita lang.
roots before fruit. Before fruit. This will be the last. Number 3. The foolish builder was exposed by the storm. Ito ang pina. And the rain descended to nagabot ang bagyo, and the flood came, and the wind blew. The storm finally arrived. Nagabot na ang storm. Notice, the storm came to both builders. Wala tanto siya nag-abot sa mabakod ang pundasyon o sa luya ang pundasyon, kundi nag-abot siya sa duwa ka builders. Ang wala ganyan, hindi kita magumbalman na kay awin ako sa Diyos, wala akong problema. Kay awin ako sa Diyos, hindi galit ko ng problema. Following Christ does not remove storms. And because yung even ng mga disciples, literally upod nila si Kristo. Sa sakayan, ginagawa sila, ginbagyuhan pa sila. Nagsalala pa sila, ginpukaw pa nila si Kristo. Ginabalik sa Kristo, ay ano, pagpuwi ng mga gagmay. Even faithful believers experience ano? Disappointment. Mga betrayal, grief, pressure sa obra, pressure sa panimalay, pressure sa relationship, mga pagbulag, mga waiting season nato, loneliness, spiritual warfare. Hindi lang word ko lang build upon, no? Hindi natin dire. Verse 7 comes from the Greek word proskopto. It means to strike violently. Ang strong, ang build upon. To strike violently. Bukod sa kanon, hindi kami pag-ihaw-ahawon ang mga bagyo magabot sa kapuli. Kaya wala kabalo, magasumbulan ulit, signal number 5 yun. To crash forcefully, to collide repeatedly. The pressure was insane, and suddenly, the foundation was revealed. So, kung hindi niya mayawayo yan, kag hindi na pupunta, mientras hindi mag-reveal ang totoo na pundasyon. Practical truth. Storm do not create weak condition. Wala na siyang nagatuga sa weak na pundasyon. Sino yung nagtuga yan? Kita ang kakaswanan, kakuha ng aton na relasyon o connection sa Diyos. They expose them. Yan na yan? Gi-expose sila kung anong ara sa sulod. What controls us? Where our identity is. What we truly depend on. Kag madamo sa mga katawan na nag-appear spiritually mature until nag-abot ang mga heartbreak sa ilang buhay, criticism, mga loneliness, lonely mo ka mo. Ang balik kapon, nanay, alone ko ya, pero hindi ko lonely. Loneliness, mga pangabuyo na wala ko na sabat, failure comes, then suddenly everything na gano'n, collapse. Because ang ilang kabuhi was built more on feelings than faith. Anong mas matimbang? Ang balatsagoy o ang pagtuto? Kaya kung balatsagoy ang basihan ka, huwag natin yung obedience. Huwag natin yung obedience. Pero kung pagtuo, ang pundasyon, mabakot na pagtuo, I don't think na mabudayan tatuod, pero matuman kaibigan. No? So, the Great Fall started long before the collapse. Pagkaman ang balat, and it fell, and great was fall on it. Ang hindi na-collapse, look sudden publicly. Walang nanihay-nihoy. Ayun na yun. Ginpakita na dahil kung anong harap sa sunod. Spiritual collapse usually begins quietly. Ano na siya? Ang pag-neglect sa atong mga prayer life, ang pag-compromise
sa mga gagmay ng butang, ang pag-delay sa obedience, pareho mo pala sa data, dugay-dugay lang, karon lang man, dali lang gid, isa mo pisuanin ang mo na, dali lang gid ma, dugay-dugay lang, karon lang lun. Amo ka na, ang mga pisuanin ka isa. Emotional dependence from God, slowly drifting from intimacy with Christ, little cracks become major collapse over time. Di ko ngayon aplikado ni sa aton kabuhi, mga utod ko sa Ginoo, okay man lang na nag-build ko mo sa public appearance, pero siguraduhon ka masusunod, mabakol. Stop prioritizing mga appearance. Kinahanglan, siguraduhon ka ang pundasyon today, mabakol. God is more concerned with foundation than image. Kung ano katahong sa atong profile pic sa Facebook, tali ang mga katahong mga atong pundasyon sa atong kabuhi. Kung ano katahok sa atong mga panimalay, sa atong nabalay, kung ano kakulog-kulog lang sa atong nabalay, tanging amo man ang katahok mga atong pundasyon. Do not wait for storm to start growing. The time to strengthen. Foundation before pressure comes. Ang basa ng 1 Corinthians chapter 3, verse 11, kay hindi pwede na magbutang sa ibang pang pundasyon. Magluwa sa butang na amo si Kristo Kristo. Sino ang pundasyon? Si Kristo. Parang naging nga si Kristo ang pundasyon, hindi pa kamo. No? Think, challenge yourself, sininaga. Tugbalik ko mga ako. Ari, mamangkot natin. Hindi naman ikinanglan sa pagkakit subong. Pwede man lang picturean, nakapamalanduman ka ron. Manay, ask yourself, what am I truly building on? Ano din pala? Ano kinabuild na to? Ha? Sige, next. Will my faith survive? Can everything around me change? Makasurvive na yan? Magabot ng bagyo. O, sige. Is my Christianity deep or just visible? Sige, next man. Nalagay na una ko. Okay. Sige, next. Have I been avoiding God's deeper work in my life? Tingnan mo ito sa Ginoo, kita na yung masabat sa mamon na lang kumangkot. Kaya kung kami nga mga pastor, hindi na lang masabat, hindi mo na natutuloy. Ito anong aras at kung nahudan yung magpagipsuon. Kaya mo na yung matunda, ano kinabuild ko? Ano kinabuild ko? Bako, di ka mo lang eh. The foolish builder wanted the house without the digging. Paano hindi kitang kanin sa sinimang foolish builder? But deep lives are built slowly, privately, and faithfully with God. Maulog ko sa Ginoo, in conclusion. Chapter 11:32. The tragedy of the foolish builder was not lack of activity. Hindi ka busy kita tanan sa simbahan, matutong kita tanan sa mga aktibidades sa church, pero ang aton nga pundasyon hindi mabatag. It was lack of foundation. He built fast, but not deep. Di kinanglan ko, mas tayo natakot-kot-kot-kot, no? Kaya para malabot na ito ang bedrock. Pero kung araw na nagigman sa bedrock, praise the Lord sa iyong mga kabuhi. Pabili na dahil, hindi na mabutwa, kaya sigurado, kung mabagyuhan ka, hindi gamit ka mawasak. And when storm came, everything collapsed. Sige, may bili ko sa inyo ng isa ka pagkamalan. Ang magaling, Jesus teaches that lasting lives are not built on emotion. Sa ating appearance, kung ano pa convenient, no? They are built on obedience to Him. Pagka-mati naman. Mga iloy kami na pake kami sa kabataan, wala katuman. Hindi man pwede nga, mabal ko din nga, ay, ang Lord ng akin. Or ang pastor ng akin, no? Because storm are not the greatest danger. Ano da? A weak foundation. Kabayan din mo ito pang sa akin.